With all my years as an executive chef, lagi kong bitbit tong dish na to. Lagi ko siyang bitbit kasi natuwa ako nung una ko siyang sinerve, tapos na-appreciate ng paying guest. So, nakaka-proud lang kasi I'm utilizing and using, promoting local flavors and local ingredients, kagaya nga yung mga main ingredients natin, which is yung kapeng barako and yung ating local beef. Doon ko sinusource sa mahogany dati nung nasa Tagaytay ako. But ngayon, galing sa Batangas mismo yung gagamitin natin. Dito muna tayo sa ating coffee. Ito ang ating kapeng barako. And yung ating butter. So, i-infuse lang natin or isisiksik lang natin yung lasa ng kape doon sa butter, which is, eventually, siya rin magbibigay ng kakaibang lasa doon sa beef natin. We'll start off with a very low fire kasi ayaw nating masunog. When you're infusing flavor to liquid or sa kahit anong gamit ninyong medium, it's always best na you do it on low fire. Kasi, pag tumaas yung temperature, kahit kape man yan, or kahit anong pangpalasa man yan, mamamatay if you heat up or itataas mo yung temperature. So, what we're gonna do here is be very patient with our ingredients. So, hayaan natin siyang mabuhay. Siguro more or less mga 2 tablespoons yung gagamitin ko for siguro more or less mga 80 grams ito ng butter. Sana naamoy nyo ito ngayon kasi coffee, tapos butter, ibang kombinasyon yan. So, ang gagamitin natin sa dish na to is yung ating lomo or yung beef tenderloin. Ayan, so ganyan ang itsura niyan. So, ito yung spinal cord niya. Ito yung pinakamalambot na part ng beef. Kasi ito yung walang ginagawa. Just very quickly, puntahan lang natin yung ating infused butter. Pag nakikita nyo na siyang medyo aggressive na yung bubbles, pwede nyo na siyang patayin. Going back to our piece of meat, so ito na yung tenderloin, ito lang yung hahanapin natin. So what you're just gonna do is, yung buto niya, dadamhin mo lang, and then, ever so gently, kumbaga ito yung buto, kunyari ito yung buto, ang gagawin mo dyan is, isa-slide mo yung knife mo para wala masyadong sayang. So may mga kaunti lang kayong dapat gawin pa dito, which is yung tatanggalin ninyo yung pinaka-fascia o yung makita ninyo yan eh. Yan yung parang plastic na nakabalot. Hindi nyo lang sa mga muscles, makikita nyo yan sa mga organs. Yan yung parang film or manipis na film na bumabalot. Pwede nyo lang siyang manumanuhin. Yan. So tatanggalin ko lang yung mga nasa outer part. Yan. Pag hindi nyo natanggal yung fascia or yung protective layer na yan ng karne, kahit anong lambot or kahit gaano galing ng technique ninyo, hindi nyo siya maipapalabas kasi pag nainitan ito, tumitigas. And yung mga ganyang trimmings, please, huwag nyo siyang itatapon, huwag nyo siyang di-discard kasi pwede nyo yung ihalo sa mga panggisa, lalo na yung mga long cooking na putahe na paggagamitan ninyo, malalim ang lasa nito. So, walang sayang dapat. Another tip, when you're cutting your beef, you'd always want to cut against the grain. Okay? So, kung makikita ninyo yung guhit na yan, pag ganyan siya, what we'll do is, yan, para lang makita natin yung gitna. So yan, makikita ninyo yung parang tusok-tusok. Against, ibig sabihin, kung nakikita ninyo ganyan yung hibla, you'd wanna cut it against. Yan lang siya. And normally, pag ganito kaninipis na cuts ng beef, or ng meat ang kailangan kong i-fabricate, what I also do is, I freeze them first. Kasi kung mapapansin ninyo, ayan, medyo loose siya, flabby.
So what you do, for you to have a better handle, better grasp or hawak doon sa inyong protein or sa meat, i-freeze nyo muna, mas madaling mag-slice. So after nating i-cut yung beef, ready na rin yung ating butter. Ililipat ko lang yung coffee butter natin sa container. Kung may strainer kayo, yung very fine sieve or very fine strainer, pwede rin. Kung may mga coffee filters kayo, pwede rin yung tissue. Siya yung para magiging filter natin para hindi natin maisama yung pinaka-coffee ground. Kasi ayaw natin yung mapait masyado. So habang inihantay natin uminit yung ating pan, ito yung tinatawag nating minute steaks. Pag ganito kaninipis, especially from a tenderloin cut, kasi literally, it will take you just less than a minute to cook it off. So lalagyan lang natin siya ng konting oyster sauce. I think it's a good segue para sa atin na introduce ko yung isa sa mga main products ng Villela's Farm, which is yung kanilang peppercorns. For this recipe, for this dish, we'll be using yung black peppercorn. For you to get the better flavor or yung totoong lasa ng pepper, number 1, buy the whole peppercorn. Second, bago nyo gamitin, make sure you pan roast it. Kasi alam natin dito fresh pa kasi galing sa farm mismo ng paminta. Pero yung bibili ninyo sa mga tindahan, we're not really sure kung gaano na sila katagal. So the best way para buhayin ulit yung lasa or para maglabas siya ng yung mga oils niya is to pan roast it ng mabilis lang. So just enough na gagamitin natin for this recipe. Ayan. So what you'd wanna see here is yung parang white smoke. Yun yung parang indication na lumalabas na yung mga essential oils ng pepper. Ayan, kung makikita nyo, gumagalaw-galaw sila. May maririnig kayong mga konting pop ng ganyan. It's okay. Basta wag lang po siyang as in totaling masusunog. Alalayan nyo lang din na yung apoy. But yan. So, I just turn off my pan. Kung mapapansin natin, mas shiny na yung mga piraso ng peppercorn. Ayan. So parang nabuhay ulit yung kulay niya. So what we'll do after that is just we'll place it sa ating almirez. I would suggest na wag nyo muna siyang didikdikin. Palamigin nyo muna kasi ang mangyayari, magdidikit-dikit siya. Di ba basa nga ng oil yung mga butil niya. So pag dinikdik nyo siya ngayon pa lang, magdidikit-dikit lang din. So we're essentially cooking a steak here. Few pinches of salt. Siguro mga 2 to 3 tablespoons ng oil. So ibabagsak ko lang siya all at once. And you'd always want to hear that sizzle. There you go. Ayan. So we're just practically searing both sides. Yun lang. And once na yung both sides tumama na dun sa pan, you can actually remove it na from heat. And let the carryover cooking finish it off. So yan. So mainit pa yung pan natin. That's the time that we will add our Tapang Barako infused butter. So yan yung tatapos ng dish natin. And just like with any meat, you'd always want to rest. Okay? So, habang yan nakikita ninyo, kala nyo hilaw pa yan, but again, we're talking about beef tenderloin, a steak. So it's okay. So right now, I'm actually at medium rare, yung ganyang kanipis na meat. But as it cooks or cools down, nagiging medium na siya. But you don't want it to be well done. And kagaya ng tip ko kanina, you'd always want to season your food or yung mga gantong dishes ng pepper sa dulo. Kakrak lang ako. Ayan. So pag ayoko siya ng sobrang pino. So lalagay ko lang siya. I came up with this dish kasi I was drinking bullet coffee one day. Yung bullet coffee po is yung kapeng may butter. And then, wala lang, simple lang. I figured na parang pwede to sa savory dish.
And then I looked it up. Turns out, meron niyang tinatawag na coffee butter talaga na pinang-flavor nila. So, yun yung parang naging inspiration doon sa dish. And then I always wanted to highlight din kasi nga, yung local ingredients natin. Luto na po ang ating napakaangas na tapang barako. Kung makikita niyo medium pa yung karne, pink pa siya. So malambot. Tapos yung ating garnish, yan o. Garlic confit. Kung mapapansin ninyo. Yan o.